Click the subscribe button and the bell so you'll be updated with the new videos. Good evening. So ngayon, tatry naman natin mag-unbox ng food. So, di ba may mga nag-unbox ng toy. So ngayon, yung sa akin, i-review ko yung mga nabibili ko sa groceries na para sa akin is first time ko lang nabili or first time ko lang nakita para alam nyo din if worth it sa presyo, worth it sa lasa. So, stay tuned lang sa video na to. Pagka-unbox ko nitong Equal Tapa, lulutuin ko din siya and then tingnan natin kung masarap and then worth it din. So, again, nabili ko tong Equal Tapa sa Puregold. So, for 250 grams, ang presyo niya is 64 pesos. So, medyo okay din naman yung presyo. Kasi iba ko din nabibili na frozen items is mga nasa ganung presyo, 50 to 60, 70 pesos. So, this one, for 250 grams, 64 pesos siya. So, this is exclusive lang sa Puregold. Kasi, ayan, Equal Puregold. So, doon nyo lang siya mabibili. Okay, so, open natin. Maganda naman, manipis lang yung hiwa, hindi masyadong mataba. So, this one, yung quality ng tapa, from 1 to 10, nasa 10 siya. So, iluto lang natin and then stay tuned lang kayo dito. Tingnan natin kung masarap. So, mapapansin nyo, wala masyadong rekado, wala akong masyadong dinagdag na any spices. Kasi para sa akin, if magandang quality yung beef or yung kung ano man yung gagamitin mo, chicken, like this one is tapa, pag masarap talaga siya, magsistand out na siya ng siya lang, wala nang ibang kasama. So, ngayon, tikman natin kung masarap. So, masarap siya guys. So, bili na kayo ng Puregold.